Hello guys, this is Eric Hilot of Vigo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my YouTube channel. Magandang gabi po. Good evening, ladies and gentlemen. Hayati. So maghilot ko karon guys, 11 years old. Yan ang hiloto na ko. Yung mukhaon, ikabuhi niya. Napanutan na yung likod. So ayan. Yubo po, no? So, patutabangan. Siyempre, nabalan sa pag-upload. Shout out po sa lahat. 11. Sa lahat po ng mga subscribers. Maraming salamat po. Sa mga nag-comment, maraming salamat. Lahat, shout out po sa lahat ng mga subscribers. Sa lahat po ng viewers outside of the Philippines. Thank you for watching YouTube channel.